pag-aalaga, sa walang sawang pag-unawa, sa pagsuporta at sa pagmamahal. Ikaw ang pinaka-importanteng babae sa aming magkakapatid. Super and wonderful nanay in the world. Happy, happy, happy birthday. My ever-dearest nanay, many things have changed over the years, but you're still the same. A great person you always have been. In a lifetime, I will never find another who will love me as unconditionally as you have. I am truly blessed to have you as my mother, one who can see through my smile, to know I am hurting, one whose fervent prayers you have kept me safe. From harm or sickness, when I was little, you demonstrated grace and hard work. You taught me the value of patience and taught me that kindness is not just a word, but a way of life. Over the years, my mind and my heart have been enriched with the same thoughts and understanding of what life truly is. Today, 13th day of March, is your birthday, and this is a great day to celebrate. How a special day you are. Happy 68th birthday, Nanay. I love you, Nanay, and Tatay. At sa munting sorpresa po naming magkakapatid para sa inyong kaarawan, ay may padama ang aming pagmamahal sa inyo ni Tatay at Nanay. O wala kang iiyak. Nay, I may not be the best daughter and I'm truly sorry for those times I hurt you. I can only promise to be better. Know that I love you with all my heart, even though I may not say it every day. A hug, a smile, a kiss for you, Nanay. May the God Lord continue to bless you with many more years of birthdays, a great health and happiness. Happy birthday, Nanay. Love, Kendra. Happy 68th birthday po, Nanay. Mahal na mahal po kami namin kayo ni Tatay. Maraming salamat po sa walang sawang pag-aalaga niyo po sa amin. Pagmamahal at pag-aruga, kahit po makulit po kaming tatlong king sa bahay ni Mama. Sa buhay ni Mama. Love, Babu, Kuya Aba, Kuya Clay. Para sa pinaka-importanteng babae sa buhay ko, iba-iba man ang tawag natin sa kanya, hindi pa din matatawaran ang pagmamahal na ibinigay niya sa atin. Ang mga sakripisyong kanyang ginawa. Simula bata pa ako, naramdaman ko na ang pagmamahal at pag-aaruga mo sa akin. Ang walang kapantay ng pagmamahal, ang mga pangaral mong hindi ko makakalimutan. Ikaw ang unang naging guro ko, nagturo sa akin ng abakada at ang magsulat. Lagi mong pinapaintindi sa akin ang mga bagay-bagay na
hindi ko maiintindihan. Sa mga lutong napakasarap, sa walang kapaguran, pag-aaruga at pag-aalaga sa amin, madami akong natutunan sa iyo. Nanay, kulang ang salitang salamat sa lahat ng ginawa mo para sa amin. Patawad kung naging pasaway kami magkakapatid minsan sa iyo. Kung lagi akong nangangagwiran. Ang pagmamahal at pagsuporta ang pinakamagandang biyaya na aking nakamit. Hindi mapapatunayan ng iba ang ginawa mo para sa amin. Kung hindi dahil sa iyo, wala ako sa mundong ito. Sabi ng iba, pag nanganak ka, kalahati ng buhay ay nasa buhay na. Salamat, Nanay, sa buhay na ipinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat po. Salamat sa mga dasal mo. Salamat at proud ako at ikaw ang naging nanay ko. You're the best nanay in the world. Happy birthday, Nanay, and I love you. Jean. Happy birthday, Nanay. A simple birthday gift is just not enough for your all care and love. Night the joy and the happiness that you give make life such a joy to live. Hoping all the best things come your way. My heartfelt wishes for your birthday. Love, Canadian kids. Hey Nanay, happy birthday! Happy birthday! Gusto Nanay? Happy birthday, Nay! Happy birthday! Happy birthday, Nanay! Happy birthday, Nanay! Ingat palagi kayo ni Tatay. And then, miss ko na po kayo. Uuwi na din po kami this summer. Love you! Taray! Happy birthday, Nanay! Mami! Ingat palagi! Enjoy your day! Happy birthday! Then, si Tatay, ingat! Konting jogging para di malupok, di magparaisip, iwasan ng stress. Muli, love you, Nanay. Happy birthday. Anak ka niyan. Makikita ko lang. Happy birthday, Nay! Ingat po kayo dyan. Saka si Tatay. Yun lang. Happy birthday, Nanay. Ingat ka palagi and kain ka ng madami. Tsaka more birthdays to come. Happy birthday ulit. Happy birthday, Nay! Ingat sana po sa permi and stay healthy. And di magparaluwas na Buddha face mask. Ingat sana po. Tapusan ni Tatay. Happy birthday. Enjoy your day. Bye-bye. Love you. Wala kang sa iyo ang pagkalugan.
nagpapasalamat ako kading mga igina mo na kagustuhan nila din paghanda nga din. Surprise din. Sabi ko nga ni, diri na sana. Kundi mga gusto sira, nabayaan ko na lang. Ikaro ba nagpapasalamat ako din mga nagdalaw ka di okasyon na mo na sa Dibaloy. Pati na ka mo, ma'am. Salamat sa inyo namin. Kiss!